So welcome back mga ka-Develop TV. Today's video mga kalapatids, i-check po natin yung isa nating wire dahil namayat, and then abangan yan sa ating video. So yun mga kalapatids, nababalik tayo nga dito. So today's video mga kalapatids, yan, i-check natin yung at isa nating warriors dahil namamayat, nangihina, hindi yata na natutunawan ng patuka sa kanyang butchi mga kalapatids. Tara at silipin natin na, at dahil uulan na dito mga kalapatids, dahil gawa nga din ng yun ating self training is hindi pa tayo nakapagpakawala, gawa nga ng yan maulan dito mga kalapatids. Yan, makulimlim palagi dito sa amin mga kalapatids. So tara mga kalapatids, wag na natin patagalin, and then silipin na natin agad. Yan, so pasok po itong patungan natin. Yan mga kalapatids, so pasok tayo dito para i-check. Yan po siya mga kalapatids. Yan, so sarado ko lang saglit itong. Ayan mga kalapatids, ayan po siya papansin nyo mga kalapatids, ayan. So ang taba-taba ng kanyang butchi mga kalapatids, ayan po. So okay naman itong iba nating kalapati dito mga kalapatids, wala naman na mamayat. So ito lang yung napansin ko na isa dahil nung inaalis ko yung tape mga kalapatids. Ayan, so ready to release na to mga warriors natin, ready to train na sa labas natin ng loft mga kalapatids. Kaso yun na nga lang mga kalapatids, is dito sa ating lugar ay maulan dito sa Pangasinan mga kalapatids. Sa mga nanonood dyan ng taga Pangasinan, alam nila yan dahil maulan dito ngayon mga kalapatids. And so keep safe pa rin po sa mga kalapatids natin yan. Stay at home mga kalapatids dahil na-extend na naman yung ating quarantine. Ayan, hanggang May 15 mga kalapatids. So stay safe lang sa mga kalapatids natin yan. Ayan po mga kalapatids. So tara mga kalapatids, wag na natin patagalin, and then check na natin tong namamaya na kalapati natin mga kalapatids. Ayan, so mga kalapatids, ito po yung namayat natin, si Green Cell, yung unang anak nung naglalabas na off color. So maganda sana ito mga kalapatids. So sobrang namayat, nanusok na siya mga kalapatids. Then hindi natutunaw yung kanyang nasa butchi mga kalapatids. Suggest nga kayo kung anong magandang ipagamot dito, kung anong magandang mabisang gamot para resolve natin tong isa natin na warriors. So sayang to mga kalapatids. Yan so di natutunawan, na-stuck yung kanyang dito, kanyang butchi mga kalapatids. Ayan so numaya na siya masyado mga kalapatids. Yan hindi ko lang kung paano to mga kalapatids. So yan hindi siya natutunawan. Yan sobrang taba ng kanyang butchi mga kalapatids, hindi siya natutunawan. So ano kaya mabisang gamot para ma-resolve natin tong isa nating magandang warrior mga kalapatids. Masasayang lang to mga kalapatids kung hindi natin na-resolve. So yan so ayaw niya. So dito na-stuck yung kanyang mga kalapatids, kanyang kinakain dito sa kanyang butchi. So hinawak-hawakan ko. Comment down below mga kalapatids kung ano magandang gamot dito sa ating kalapati. Sobrang namayat, nanutok na pudpud na yung kanyang mga kalapatids. So di dumadaloy.
Yan o, kahit anong gawin ko mga kalapatids. Yan. Ayun naman. So pakito-comment down below na lang mga kalapatids. Magandang ibon pa naman yan, no? So yun nga lang, problema natin mga kalapatids is namayat nga. Hindi ko alam kung anong gagawin. Yan. So suggest na lang kayo mga kalapatids kung anong magandang gawin dito. Yan. So hindi nga nagtutunawan. Yan. Yan po siya mga kalapatids. Yan. Yan o. Kawawa mga kalapatids. Ayan. So paki-comment down below na lang mga kalapatids kung ano magandang gamot dito. So okay naman lahat tong ating kalapati dito mga kalapatids. Yan. Okay naman siya lahat. Magaganda yung katawan. So ito lang nga lang inapansin ko. Nakakaiba. Yan. So dako naman tayo dun sa mga breeders natin dahil may napisa na mga kalapatids. So mga kalapatids, nandito naman tayo sa mga breeders. So nambisa na yung yung itlog ni Isabela line. So di pa natin nalipat yung dalawa niyang inakay natin yung training na hinawak-hawakan. Pero alisin na natin yan ngayon mga kalapatids. Yan yung quick update natin sa kanya. So lipat na natin yan maya mga kalapatids. So check din natin to. Ayan. Okay naman sila mga kalapatids. Ayan. So wala naman na mamayat na. So bukod dun sa isa natin warriors is na mayat mga kalapatids. So ito yung training natin eh. Yung dalawa mga kalapatids. So hindi pa sila kumakain. So papakain din natin yan mga kalapatids. So tara mga kalapatids, samahan nyo akong ilipat. Yan yung dalawa. Tara. Kunin na natin. So ito may kalabring tong dalawa mga kalapatids. So ganda yung katawan nilang dalawa. Aw. So lipat na natin to sa pliers mga kalapatids, bagong sampa. Yan, sasampa na natin. Yan o. So matabang ibon mga kalapatids. Isang dalawa o. Ayan mga kalapatids. So tara mga kalapatids, ilagay na natin dito sa pliers loop. Ayan. So wakam ko muna mga kalapatids. Ayan po. So sampa na natin sila dito ang dalawa. So yun na natin isang blue bar. Ayan. Ayan. So welcome to the pliers loop mga kalapatids. Ayan yung dalawa. So lipat na rin natin yung isa, yung kasama niya na isa. Ayan. So dahil namisa na yung kanyang itlog ni Isabela line mga kalapatids, hindi naman na niya sinusubuan. So yan, possible hen to, isang puti. Ayan mga kalapatids. Buksan natin to. Ayan. Ayan. So andyan na silang dalawa mga kalapatids. Kasama na sila sa mga wires natin na dagdagan. Ayan po mga kalapatids. Tara at silipin natin yung bagong pisa na itlog ni Isabela line. Ayan mga kalapatids. Ayan, so medyo malilim na dito. Ayan o. Ayan o mga kalapatids. Kung papansin nyo, nasa ilalim. Ayan o, so isa pa lang yung napisa. Papisa-pisa na rin yung isa. Ayan, so check natin to. So lapit na rin to mapisa mga kalapatids. Bukas. Ayan, by bukas mga kalapatids, pipisa na yan. So mga kalapatids, yan lamang po yung ating update ngayon na video mga kalapatids. Don't forget to like mga kalapatids. Like, comment, and subscribe. Click mo na rin yung ring button
mga kalapatids, para updated ka palagi sa ating video. So huwag ka nang magpauli na manood dito sa ating video mga kalapatids, dahil marami po tayong ulalabas na series dito sa ating YouTube channel. So abang-abang lang mga kalapatids, so huwag po kayong mawalan ng gana na manood dito dahil tuloy po yung ating pag-upload. So minsan di tayo nakakapag-upload gawa nga ng busy mga kalapatids. Hindi din natin yan maiwasan minsan mga kalapatids. So that's it mga kalapatids. Don't forget to like and comment and subscribe na mga kalapatids. Peace.